We don't worry about tomorrow. We just do what we wanna do tonight. So don't tell me how to act or how I should be. All we wanted is to be free. March 26 and gabing-gabi na. 10:18 na. Pero yan, nagluluto ako ng lugaw. And my eggs. And magpa-banana bread din ako. Kasi masasayang yung banana. At saka itong chicken din kasi. Masasayang din. So, niluto ko na lang kasi bukas alis kami. Tapos ilagay ko lang to sa freezer. Malapit na to. So, ito yung banana bread na gagawin natin. Ko pala, ayan. Maganda na siyang gawing banana bread kasi super ripe niya na. So, yan yung aking ganap tonight. 12:07 na. And, ayan na yung banana bread. And, meron din ditong maliit na round. And, yung lugaw, ayan. Okay, see you later. Kasi umaga na ngayon, diba? 12. So, mamaya alis kami. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care cause I am on my way up. And I won't stop, I won't slow down. Steady on my feet, I'm gonna rise up. No, I won't stop, it is my time. Good morning guys! Happy Wednesday! Dito na kami sa nakalabas na kami ng Mount. And nata-traffic lang kami dito. So, ayan na yung mga bata. And kung maalala nyo kagabi, diba, naggawa ko ng lugaw. Nasa freezer na yon. Pero yung banana bread, nandito. Who wants banana bread? How about you? I want some cake, Mom. How about you, honey? Yeah, for sure. Yes, Mom. I want some. Okay, wait lang. Hindi natin kaya ng isang kamay. Ayan, may road work na naman. As always. Ayan, hinati ko na siyang ganyan, guys. Ayan si Kuya nagkaway. Nagkakat sila ng trees. Ahan. Ta means thank you. Where's yours, Baba? How about you, yeah? And dala ko yung Crab, kid. Yeah. Later? No crabs kasi ang linis ng car na to, diba? You're welcome. What do you think? Pass? Huh? Pass? Good? Hindi to yung usual na ginagawa ko. Banana bread. Ang tawag dito ay banana cake. May banana bread, may banana cake. So, Mom, this is good. good? Okay, and nandito yung itlog. May asin tayo dyan. Okay. Parang pagod na sila. Umalis kami 11 guys. Umalis kami 11. Tapos, may dinner kami sa tower mamaya. So, doon kayo magdi-dinner. Hindi ko alam kung kasama yung ibang girls. But, yeah. Tapos na si John. Ako naman. Kagabi nakakain akong 2 slice dito. Guys, yung maliit na, diba, 2 to. Ayan yung itsura niya. Ito yung sa maliit na, yung round na pan. Or do you make icing? Kasi pag cake may icing. Hindi ako gumawa yung sugar lang naman siya na basta sarap. Mom, it would be better with cream. Nagharap siya ng cream. I know what it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day.
am on my way up. I won't slow down. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. I'm strolling down the street with all of my favorite songs on repeat. I'm dancing through. Everything's about to come my way, and I don't care if you spill coffee on me or if the sky is gray or blue. No, I don't care cause I am on my way. Dito na kami sa Kit. Kuha sila ng snack. Okay. We're not getting any lollies today. Oh yeah, lollies sila. Maybe you can get chicken, one chicken bone. We're not gonna say that. Mom, just... I'm thinking, no, should I? You have your eggs. Kumain ako ng eggs. Okay, I'll come. Chips? You're gonna get chips? Yep. Okay. Sige, kasama na lang ako. Kuha tayo isang chicken. Alams na si Sak. Ayan na naman kinuha niya. Oh no, not that one. What's yours, yeah? Ayan, kuha lang ako ng isang chicken. Parang hindi na siya ganun ka-fresh. Maybe kunin natin ito. Wow, kuya, teriyaki chicken, sushi. Thank you. So, hindi nagpakuha si Jan ng sandwich. So, mag-share kami sa chips. You like it na, yeah? Wow! Finally! Nagustuhan niya na rin yung sushi na yan. Ah, si Holly hindi kumakain. Kasi kumain siya dalawang banana bread. Yeah, I had to. I know you had to. Dito na kami sa Thailand, guys. Oh my God, laki ng mga trucks. And mag-stop kami dito kasi si Saki Boy may gusto raw siyang bilhin dito. And ako, gumagawa ako ng thumbnail para ma-up na natin yung vlog. Ang init. Ang init. You guys just stay in there. Okay. Tesla. Ah, electric kasi yung Tesla nag-charge doon. And yung gagamitin na pera ni Sak is yung bigay ni Auntie Mel na $20 kasi yeah. Kasi tingnan mo naman ang damit niya. Baba! Look at your clothes! My God, you're rich. Binigyan sila ni Auntie Mel ng pera tsaka chocolate for Easter kagabi. Pumunta sila sa sa nanood sila ng horse race kagabi. Ang ingay namin, di ba? Don't spend all, okay? I'm just gonna not spend my chocolate. Okay. So, yun, binigyan sila ng pera ni Auntie Mel tsaka chocolate na yung lalagyan yung canister. May mga pangalan nila. Ipakita ko na lang sa inyo pag uwi namin. Hindi ko lang pakita sa inyo kasi gabi na sila umuwi. And instead na PJs, kasi usually ang binibigay ni Auntie. Han, can you close the door please? Close the door please. Ang iingay nyo dyan. Close the door. Thank you. So, si Auntie Mel kasi every Easter, ang bigay sa kanila ay PJs. Kaso nanonotice ni Auntie Mel, yung mga PJs na binibigay ni Auntie Mel sa mga boys, never nilang ginagamit. Kung makikita nyo naman, di ba, hindi sila never nyo pa, or minsan nyo lang nakita yung mga batang nag-PJs, except kay Holly. Si Holly nagpi-PJ siya. Pero madami ng PJ si Holly. So, ang ginawa ni Auntie Mel, cash na tigti $20, then customized na canister na full na Easter eggs na chocolate. So, yun yung binigay ni Auntie Mel kagabi sa kanila. So, hindi ko nakita si Auntie Mel kasi hindi ako sumama sa sa trots kagabi. Kasi guys, alam mo yung ginawa ko? Nag-edit kahapon. 5 vlogs ang na-edit ko. As in 5. Yung vlog natin kahapon. Tapos meron tayo ngayong Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Hanggang gabi ako nag-edit. And kung nakita nyo, nagluto pa ako ng lugaw and nag-banana bread pa ako after ko mag-edit, guys. Kasi in-upload ko lahat yun. So, hinintay ko sila na ma-upload. So, while nag-upload yung isa, nag-edit ako. Tapos, after ko ma-edit up, yung isa naman, ina-upload ko sila. So, yun, upload silang lahat. As in lahat, 5 vlogs ang na-upload at na-edit natin. So, super happy ako dahil while nasa holiday tayo, mayroon akong vlogs.
Tapos, yung Sunday wala. So, we'll see kung makakapag-upload tayo or makakapag-edit ako during holiday. Kasi minsan kasi pag holiday si Jan, hindi niya talaga ako ayaw nakikita nag-edit ako. So, pero minsan, pag tulog na siya, nag-edit ako. Kaya minsan may vlog tayo. Crispy pata. Pig. May truck kasing dumaan na punong-puno ng pig. So, sabi niya, crispy pata. So, yun. Hopefully, makapag-edit tayo para tuloy-tuloy yung vlogs natin. Diba? So, hintayin natin yung mga bata kung anong binili nila. So, ngayon, ang gagawin ko na lang ay mga thumbnails nila. Yun na lang para ma-up ko yung mga vlogs natin. Well, isa lang naman a day. Kaya, may vlog tayo, guys. Nandito na sila. And tingnan nyo si Holly. My God, you went shopping, Zach? He got 3 prime. Hala, ang dami nila. Kasi si Zach, gusto niya ang prime. Thank you! Holly, you said you're not gonna spend your money. How much left? Bro, it was $18. That's right. For I Holly? wanted to get Clear TJ something. It was $6 for the Pringles and then $3 for everything else. Why are you giving it to me? Here, put it in here. I got $4. Put it in here. So, wala na. Ang sukli na lang nila ay How much your change, Zach? $4. How about you, Holly? Less than $2? Yeah. Yeah. How about you, yeah? None. I bought may something. pagka-inchik si Kuya. I bought something for him. You bought something for him. May pagka-inchik si Kuya. Hindi gumastos. I mean, kuripot. Hindi naman yung, kuripot to si Kuya. May pagka-inchik. Mom, I got these chewies we can share if you want. Okay. So, alright guys. Diretso na tayo dito sa bahay ni Race. Mom, which one first? I don't know. You got 3? Here. Ew. Why you like that, Zach? It's good. First? Mom, what should I eat first? I don't know. Why do you It's up to you. This. Which one you gonna drink? Mayroon na siyang tatlo pero hindi niya alam kung ano yung unahin niya. You don't like prime, yeah? Depends which one it is. I don't like this one. Okay. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. To be broken, and I know what it's like when nothing goes your way. So I'm just gonna let myself enjoy the fruit from this lucky day. Yeah, I am on my way up. I won't slow down. Can't get out yet. Dito na tayo. Dito na tayo guys, 4:38. Look, there's no one here. Lumapit siya kay Kuya sa... Oh, parang galing OFW be. Parang galing Saudi. Parang Saudi lang talaga tayo ngayon. Look, Raz, what did we car? May papakita. Ay, how about Tita Manay? Hi, baby. Nag-kiss lang talaga. Hug siya sa akin. Kabis na sila. And ako nakabis na rin. Ang suot ko ay bigay ni Sisi Race kasi yung luggage namin hindi na namin binabasa car kasi alis kayo bukas ng maaga. So, etong knitted dress, bigay niya na sa akin. Ito sa kanya nito, hiniram ko lang to. Pareho, mayroon din ako nito, pero hindi ako nagdalang ganito. Yes, baby. It's not fit you, baby, the ring. It's too big for you. Try. Where's the other one? Do you have another one?
It's too big for you, baby. Not gum. Ring. Hindi naman siya talaga nakahangin. Let her borrow the other one. Kasi may pa-shoulder bag siya. I have to give 2 to Veronica. Just give 1 for Veronica and 1 for Ayla. So one of each. Okay, give 1. Buti na doon ako ng toilet. Nakikita ko yung suso niya for power na siya. Singlet na bali. Don't say that! Sabi niya, why? Because you're wearing your business. I can't wear my singlet. Grabe naman yung daming bulo. Si Jan naka-outfit. Buti naman talaga. Buti naman. Paano? Uy, ano ka? Saan ka mabuti? Punta lang daw siya dyan. Which one, baby? Okay, give 1. Okay. Okay, let me see, Baba. What you guys say to Ate? Thank you, Ate. Say thank you, Ate Holly. Thank you. Hug Ate Holly and kiss. Kiss Ate Holly. Oh, may sipon pala siya. Oo, may sipon siya. Kaya ayaw niya magpa-kiss. Oh, that's pretty, baby. Oh my gosh, finally you got a ring. Yay. Why? Oh, galit na naman siya. Ito rin sa'yo to, noon-noon pa. Andiyan pa sa akin. Naalala mo? It's not falling. Why is that? Lahat. Dito na kayo sa labas. Paalis na tayo. Si Holly naka-boots na siya. Pero meron siyang, ano dyan, denim jacket. Dito na kayo sa tower. Diyan si Sisi Kat. Say hi. Nosy here. Sabi ko nga kay Race, mauubos ng lipstick natin ng maaga. Kasi, 4 na. Where's it? Bakit? Kaya nga. Kasi naman naka-skirt tayo. Bakit sa'yo yung skirt? Ay, skirt meeting ako. Did you give the ring to Veronica? Let me see, Baba. Binigyan niya ng ring si Veronica. You like it, Baba? Naka-order na pala tayo ng lemon bitters. And sa mga bata, syempre, apple juice. Atak! Tara, kain tayo. Do you want little plates to share those? Yes. Yes, please. Thank you. Ayan na. Kuha kayo. Oh, mabait siya, no? Kahit sa kids. Kaya, may maubos, may burger pa tayo. Buffalo wings na mayroon chicken singla. Sarap na approve ng ating Korean friend. Approve na. Naalala ko si Holly. Sarap? Sarap kasi may asin. Tapos marami yung ano. May asin siya. Masarap. Masarap. Maasim-asim na. Maanghang. Kapag kasi naman tayo ng double set. Ay, so. Tayo, kulang na lang kami ng spoons. Gam-sugaw. Masarap ng chips. Masarap kung may chips. Walang sweet potato, sayang. Meron na nila before? Parang wala. Meron before, sarap na na. Meron din na? Wala. Ang gusto ko yung waffle chips. Meron. Naalala ko doon tayo nakaupo. Sarap na sarap ka nga eh. Ay, oo, meron. Sweet potato chips. Ba't hindi na ginagawa? Yeah, I think if we're doing something, it's like a little bit. More akat. Okay, that's... Medyo matabang na deeper down. Grab one. Alay ho? Yeah, spicy. That's spicy? Careful sa ka, my clothes. What did you order? What did you order? Nuggets? It's not wrong. We just ordered nuggets. No. Boring. Nasa pop. Yeah, they have loaded chips. Loaded chips, that's good. They have hot dog. Oh. Ayun lang. May nakita kami ni Manay na parang nasa category. Ang dami pang tira. Ayun si Sako. May kanyang manok tapos
You like the spicy? Saan yung kita? Doon. Ayan, trio. No, the first one. May ganyan, tapos may leaves. Baka yung tower tree. Yeah, maple fruit. Ano daw kasi siya eh? Yeah, para siyang party daw na may bacon. Ano naman? Ano yung first one? Hindi ko mabasa eh. Baka yung first one niya kasi $52 eh. Kasi kung mga biscuit lang yung Akala ko nga, yung tower. Ano kasi ano sa bukas? 7 daw. Dahil ko din hapon na. Nagkanunin, nag-catch ng train. Nakapunta ka na doon? 14. Bakit ka nakapunta? Nag-ano ko, nag-placement ako sa hood niya. Ang layo man. Malayo, di ba? Malapit na kami sa ano. Neil, what's the... Ako nag-placement pa kasi The last around nursing. nursing ba ito? What's the last town for WI? Sa wood na... Sukuna. Sa Arlo. Malapit na kami sa Sukuna. Pero, ilang araw? For 2 weeks? No. 1 month. Nag-placement ka doon? 8 weeks. 2 months pala, 2 months. 8 weeks. Doon ako nag-pass. Malungkot. Yes? Not here yet. This is spicy. I'll call you in What's that? Run? loaded fries. Ben's friend said to stop price. Masarap ang aming cold wings. Patay na ako. This fucking guy is very sick. Kaya nga, hindi siya pwede. Meron. Hindi yung words ko sa Joe? You got more? Maybe it's not. Maybe it's hot. The ropes. You should order. Parang ikaw, Engineer, what drinks do you want? What is it? Have tissue sa. You should have ordered this, Zachary. Sit down. Choose some colors. ano yung sauce na yan? Ano dami? Tomato sauce? Hindi. May nabibili niyan. Arlo, that's Arlo. May nabibili. Hot, ano talaga yung hot. Tapos ikaw pa yung madali. Itong pinakamadali. Bili ka lang yung hot na ano. How much were these, Mom? How much? May buffalo, pero yung hot lang nasa Coles meron yan. Hot na. Chicken na? Or Hindi, sauce lang, hot sauce. How much? Hindi, hot sauce lang. Ha? Yeah. But that. Taas ng ano ko, iron. Taas na? Sabi ng binili. Taas ng iron. Your iron is very high. It's like, is it good? It's like, yeah, I know, it's very good. I was just like, like, sabi niya kabanaan, iron tablet. Sabi ko, I'm taking, ano. Si Arlo po ay may sariling buhay. Nawawala siya. Dito yung po ng mga bata. Kay Holly, fish and chips. Halos naman fish and chips sa kids. Si Sak, chicken nuggets. Can you see him eating? Masarap na. Feeling ko yung sa inyo yung No. You want a straw? Sauce. Sauce! Have some sauce, baby. Who was I at the tower? Thanks, Kuya. Me, I'm eating that. Did you try the fish on? Is it good? Try natin. I'll try the fish, okay? Is it good? Tell me if it's good, Mom.
I'm stealing some chips, thank you. Baka ba ang dami ko eh. Baka dito. Where's your sauce? Tell me what. I don't want to go. Oh, yeah. There's a little bit of that. You want You sit there, next to Auntie. Auntie here. Except for the rock. Baba, do you want fish? Auntie, you food. Auntie, you food. Nah, she's Sure? You don't like fish? Ayun si Sak, chicken nugget. Siya na ng chicken nuggets. Hindi niya kasi alam kung mayroong buffalo wings. Kasi sa akin order. Kaya mas mabilis pala sa akin. Kaya nga, laki. Si Tito Dan gusto niya yung pickle. Si Kuya ayaw niya. Sarap. Hotdog kay Kuya. Thank you so much. Ay, so ganda. Baka iba siya. Iba yung sa kanya. Anong tigas na kanina? Enjoy natin. Matigas yung ganito rin. Parang hindi mo sabi ko niya. Ganyan ka. Kung nagutong ka, Sampaling kita na. Huwag ka na. Hindi pa namin ito iniintay. Ano yung sobrang sa toast? Hindi, usually kasi soft yung bread nila. Yung parang ano, brioche. Brioche, diba? Yung bread nila. Yung manamis na meat. You took that before, yeah? Ang nami-miss ko yung wako talaga. Wala na talaga. Asa na kaya yung chef yun? Yun, chef yun. Crunchy, right? Yes, good. Good. Hindi ka siyang bunganga. Okay. Matigas na yung top. First time ko itong order. Para sa ako. Never ako nag-order. Alam ko kami din. Kaya nga, akala ko din. Biyak na naman. Wala nang pasok na ng tao sa Pilipinas sa Bupal. Wala na, kasi ano, Holy Week. Ay, holiday na nun? Holy Week. Sa atin, ano, Thursday, dito Monday. May buko. Ito yung ano, diba? Aurora cat, diba? Yun yung Aurora. April pa? Iglesia. Bisita de Iglesia. Ano ba yung Aurora cat? Yung Aurora? Baka wala kayo. Yung may cruise na... May. May yun. Santa Cruz. Aurora. Yun yung Aurora daw sa atin. Yung parang exposition. May yun, May. Mga reyna. Nakita mo yung kapatid ko? Thank you, Kuya Sak. Umiyak siya. Tingnan mo. Napanalunan ni Kuya Sak. Gumawa ng parang si Kuya Sak para makakuha siya ng lollies. O, hindi ko kaya to. I'll give it to Kuya. Yes! Pupumili niya ito. Si Kuya, oh. I'm good, yeah. Thank you. Busog na ako. $28. Oh. Good! Hindi niya na alam kung saan siya pupunta. Hindi niya na alam. Andito yung ice cream, oh. Daddy have some? I like ice cream, baby. Ice cream. Go, go. Ice cream na sila. Buti pa sila may dessert. Where's your card? Get chocolate now. Sit down, sit down. Kaya nga. Dito tayo sa McDonald's. Alarms na. Hindi tayo mag-dessert. Malamig na. Sisisan dun, oh. Sisikat. Favorite to ng mga bata, oh. Oh, this is different. Okay. I think I've been, no, haven't. This is my first time. Yeah. First time ko dito. Ayan pala, hot chocolate, lahat. Hot chocolate, hot chocolate. Cheers. I am a Filipino. Of course, I have a big mouth.
Natawa siya. Uso yun sa TikTok eh. Si Alo, gusto niyang umakyat pero ayaw niya mag-slide. Paano siya bababa? Ano si Kuya Sak? Si Jan Apple Pie. Oh my God. Pang ilang balik niya na yan. Tapos iiyak. Iiyak. Ano naman yan siya ka-slide? Ayaw niya mag-slide pero gusto niya umakyat. Nakaalis na tayo sa McDonald's. So ngayon, magpapagas tayo kasi para bukas, dire-diretso ang biyahe natin kasi mahaba-haba ang biyahe natin bukas. Si Dan din magpapagas din ata. Ayun. Anong oras na? Ano na guys? 9:20. Tapos na tayo magpagas. And si Johnny Boy, ayan. Naglinis niya lang yung tawag dito guys. Yung harapan. Basta yan. Nilinis niya. Kasi yung mga bags papunta dito. Ang dami. Cause I think I do want you next to me.